Hindi niyo pa rin ba ako naririnig? Hello? Dinig na ba ako? Wala pa din. Sira na yata cellphone ko eh. Naririnig na Madam P. Makamadam naman to. Aray ko. Ano ba nangyari kasi sa cellphone ko? Kanina pa man ako ngaw-ngaw ng ngaw-ngaw. Musang. Ay, salamat, narinig na rin ako. Naglinis na ba ng tenga ang lahat? Hindi ka nabungal ngayon. Palitan mo muna. Anong papalitan ko? Aray ko. Ano papalitan ko ni Ann? Hiningal tuloy ako ba? Kakatawa. Palitan ko ang CP ko. Wala. Mag-iipon muna ako. Mag-ipon muna ako ng pampalit sa cellphone ko. No oras na ba? Guys, salamat sa inyo lahat. Guys, ha? Ay. Kantahan mo na kami. Well, aray ko. Sir Lanjes. Giatay. Kayo, naglinis ka naman ng tenga mo. Kaya dyan, nagtutuloy ka na. Aray ko. Kasi nga guys, pag maglinis kayo ng tenga ha, bago kayo pumasok sa live. Ang lakas-lakas ng boses ko kanina, hindi niyo ako naririnig. Aray ko. Hinihingal tuloy ako sa inyo. lahat bingi ba? Bawat pasok, hindi ako naririnig. Kanina pa ako ngaw-ngaw ng ngaw-ngaw. Ba yan? Aray ko. 8 million in the house. Salamat sa inyo guys ha. Yung aray ko. Sir Lonjes, wala kang ginagawa. O inian, hindi pa ba naayos yung mo? At hindi ka pa nagnginginaw-ngaw? Aray ko. Nasaan na yung ating... Malamig ba? Malamig na ba dyan sa inyo? Dito sa amin malamig na. Nalamig na ang ano daw sabi ni Kay Wings? Ang hirap ba magbasa, malabo na ang ilong? Ano daw? Ayos na sipi ko. Yung boses na lang hindi pa okay.
Ayan, oh, nakahiga na ako. Paano ko kakanta nito? Ilayo ko muna konti yung cellphone ko kasi makikita niyo masyado yung aking kagandahan. Ayan, oh. Walang makeup. Ano daw? Medyo malamig ng konti. Nahalhal ako. Kakanta nga si Longes. Paano nga kakanta? Nakagulad nga lang ako. Halhal. Hinahalhal ako kakatawa sa inyo. Kasi bawat pasok, ano ba? Alam nyo guys, minsan, gusto ko ba yung minsan magpakabait ako. Sabi na dyan, kantahan mo ko. Nagpapakit ako pag birthday ko lang eh. Aray ko. Nakahiga na ako ba? Gusto ko magbaba ng hagdan pag si Kaiwings kakanta. Si Kaiwings hindi na nakanta eh. Namiss ko yung ganitong live, yung puro salita lang, no? Nakakamiss, no? Yes, hagdan. Tuling. Aray ko. Nang Lani, mega love shout out. Salamat po. Sabi ko mag-ano lang ako ng konti ba? Hinihingal pa ako. Kagabi, ang sama talaga ng timpla ko. Sobrang sakit ng ko kagabi. Magandang gabi po. Tingnan nyo, nakahiga na ako. Oh, wala na akong ayos ba? Antok na ako. Tulog na lang. Tulog. Ako sabi ko mag-ano lang ako kahit 1 hour ba. Update lang. Ang dami kong mga video na hindi ko pa siya na ano tawag nito? Hinihingal ako. Nasobrahan ako kakatawa sa inyo kanina. Ay, Ninang Lani, kanina yung mga pumasok puro bingi. Hindi nila ako marinig. Ngaw-ngaw na ako ng ngaw-ngaw. Nihingal talaga ako. Be. Aray ko. Nadinig mo na ako ngayon, John. Ano daw sabi ni nagpapaalam ka na naman. Puyat kinausap pa ko after ng live kagabi. May kausap ka pa. Ako kagabi, na kasi yun ng 1 AM na. Natulog na ako. Sobrang sakit ng ko kagabi talaga. Grabe sakit. Buti nung binigyan ako ng gamot, umokey naman. Ayun, medyo okay na ako. Kaya ito, ngaw-ngaw konti. Konti nga lang yung ngaw-ngaw. Bawi tayo next. Baka makakanta next. Ble, be, be.
Si si Mosang ba kagabi pa 'to panayang be, late na ako nagising kanina umaga. Anong oras ka na nagising? Ako hindi ako puwedeng magising ng ano, late. Nagising ako anong oras pa ako nagising? 7 gising na ako. Ayun, ako ganyan din, pero late yung parehas lang pala ang gising natin. Yung paminsan-minsan ganito ba yung magngaw-ngaw? Parang parang mas ano ba mas gusto niyo, yung nagkakanta ako, nagsasalita na lang? Parang mas gusto ko yun nag-aano na lang ako, nagmamarites, eh, kaysa kumakanta. Hinihingal ako. Samahan mo ng sayaw. Hinihingal nga ako, Musang, kakatawa kanina. Flex na yung live every Thursday night. Okey Nang, okey. Oh, ano daw, every Tuesday night, dun daw kay mami, kay Ninang Lani. Dun ang kaso lang Nang, masyadong late yung ano mo, masyadong late. Ano na dito sa amin nun, anong oras na yun, 10? 10 ng gabi. Puwede naman yun, yung i-adjust ng konti yung oras ba, para yung puwedeng umakyat ng maaga-aga makaakyat. Kasi 'pag gano'n, konting oras na lang ako. Nakailan akong oras kagabi? 10 PM na dito sa'min nun, eh. Sa inyo sa inyo yata 8:00 lang, kay Sis Jonnie. Aga-aga sanang konti 'no? 10 PM na sa'min, 10, 11, 12. Naka 3 hours din pala ako kagabi sa iyo. Kasi ano, eh, akyat, eh. Oy, Sir Lone, Jessie, nagkakantahan na kay ano ba 'yun, J Music. Nagpunta ako dun kanina. 3 hours ba pagitan? Oh, kay ano, si Kuya June 2 hours, kaya nag-start kayo kagabi 9 ay 10, 9, 8 o'clock. Dito sa'min 10. Ang layo na pala ng pagitan. Masyado ng late ano? Masyadong late na dito sa amin 'pag ano, gano'n. 2 hours lang pala, Dek, salamat. Hiningal ako kakatawa talaga. Puro kasi mga ano kanina, hindi nila ako marinig. Nakaano na ako guys, naka 35 minutes na ako, oh, konting oras na lang, oh, 'di ba? Eh, nakapag-update ako. Konting ano, ngaw-ngaw. Wala na akong CPR. Dami mong CPR kagabi Nang. Anong time ba yung live mo kanina? Ngayon lang ako nag-live. Ito lang, ngayon lang, 30 minutes pa lang. Hindi ako nag-live kanina. Pag sa umaga hindi talaga ako makakapag-ano kasi talagang grabe busy ba. Umpisa umaga, kaya hindi ako makapag-live.
May mga i-aano nga akong mga video. Ano tawag nito? Kumain pa kami. "Oh, kain ka po muna, kain muna, kain." Ano pa lang diyaan, anong oras na ba sa'min? 9:10 ay 9, 8, 7, 7 pa lang diyan sa inyo. 7 pa lang sa inyo, ang aga pa 'no? Pagka taglamig nagbabago yung oras. Bakit gano'n? Bakit nagbabago yung oras? Halhal. Naghiga na ako kasi sabi ko magpaantok-antok na ba, makatulog ng maaga-aga. 9,000,000 in the house. Salamat sa inyo guys. Type naman kayo para alam ko kung sino nandiyan. Ano na lang tayo, 30 minutes? Oh, 1 hour lang ako guys. Update lang si Pinkay. Dito sa ano? Hindi pa uy kagabi kay Wins ginaw na ginawa ko. Malamig na, nabasa ko na nagbura ka pa. Malamig na. Nong Ted. Mega love shout out, salamat. Uy, ang ganda nung comment mo kanina dun kay Wings. Ano ba yon? Sabi ko kanina kukunin ko para gawin kong ano gawin kong Alaska talaga. Alaska. Baka angas ka. Hindi Alaska, angas ka. Nong Ted, alam mo ba yung angas ka sa amin? Panot si Kai Wings, yun ang ibig sabihin. Alaska talaga. Wings, maya na, papansin ka ba kay host? May napansin ka ba kay host? Ano yun? Ano yun? Eh, yun naman talaga ibig sabihin nun yan, host. Ning Ted. Ganun ba yun nung Ted? Ay, kay Wings, tingnan mo yan sinasabi ni Ninong Ted. Aray ko. Hiningal talaga ako. Ang hirap ni nung Ted ng ano ba, ng matanda na, no? Yung ang dami ng nararamdaman, kagabi sama-sama ng timpla ko. In love siguro. Hindi nga eh. Eh hanggang ngayon nga yung iniintay ko, hindi mo naman binibigay. Wala ka pang binibigay sa akin. Ano yung Alaska sa lata? O inang Lani, Alaska, ibig sabihin ni kay Wings, angas ka. Yung malapad ang noo. Hindi pa daw malamig dito. Nag-uumpisa pa lang ang lamig. Umpisa pa lang ang lamig dito. Late siyang maglamig.
Nung TED November na ngayon, December na. Kakabila na naman tayo ng taon, wala pa din. Masakit sa masakit lalamunan ko sa lamig. Ako nga eh. Buti nga yung binigay ng gamot ng amo ko kagabi, naman, maganda. Medyo umokay siya, kaya medyo ko. Pero kagabi nang giniginaw talaga ako. Grabe sakit ba? Tignan mo, inaantok na naman ako. Minom ka din gamot. Puro gamot na lang. Si Kai Wings sumakay ng tren. Laging yan, Ninong Ted, laging may yan eh, laging may date yan pagdating ng Friday. Lagi mong makita nasa train. Iniikot niya ang Riyadh. Oo nga eh. Kaya nga pag iniinuman ko kaagad ng gamot kasi ang hirap ba magtrabaho na may naramdaman. Malapit na magbagong taon. 45 pa lang yung asawa ko. Atay ka. Gusto pa magdagdag. Kung doktor pala sa train si Kung doktor ba sa train. Iniikot niya ang Riyadh eh. Iniikot ang Riyadh. Laging nasa train. Na-try mo na ba kay Wings yung yung dito? Yung diyan sa may ba? Ano tawag nito? Yung pagdating diyan sa may gallery? Riyadh Gallery na try mo? Hanggang diyan ba yung train? Hindi kasi ako nasakay ng train eh. Baka maligaw ako kung saan ako makarating. Nihingal ako. Dito nga, hawakan ko para nahirapan ako ng Hindi mo na-try? I-try mo minsan kung nakarating dito sa may dito sa may gallery. Di ba mura lang ang sakay doon? Ano lang yata. Magkano ba pamasahe sa train? Si Kai Wings ba? Bura ng bura. Ano na naman yung binura mo doon? Ano na naman yung binura mo? Magginaw na, magginaw. Thank you sa inyo, guys. O, diba? Naka 45 minutes na ako. Ganun-ganun lang. For real. Ilang yon? Gaano kalayo ang sakay nun? Gaano kalayo ang sakay nun? Kahit saan ka makarating, for real lang bayad. Lumalabas ang ko. Ay, bag ko. Hoy, Kai Weng, sinatanong kita ba? Guys, mag-end na si host. Ano na lang, 10 minutes na lang, guys. O, di ba naka 1 hour ako? Nakapag-update ako. Good for 2 hours. Ganon.
Hindi pa kasi ako nasakay dun, eh. Baka 'pag sumakay ako sana ako makarating ba. Maano din pala 'no, malayo din ng marating. O minimum na yun. Eh, may pa-ganon-ganon pa ako, eh. Kahit nga sa bus hindi rin ako nasakay. Hindi ko rin alam. Hinihingal talaga ako. Kasi dito sa may sa'min dito ba kayo yung sa may sa amin dito? Diyaan, mayroon na diyan, eh. Tapos pero 'pag dun ka nagpunta sa ano, sa harapan ng gallery wala, sa likod siguro ang daan. Kasi dito lang sa kanto meron dito sa'min, eh. Kaso parang ang sakayan nun doon na lagpas sa may parang doon na sa may kila ano, Sikang Atong. Dun yata kila ano, kila sa Sis Elsie yung anuhan ba, yung ano ba yung tawag noon? Yung bayan ba? Ano tawag niyan? Hindi ko ma-explain. Nang Ted, tulungan mo nga ako mag-explain kay ano, kay Wings. Yung binabayaran ng ano ba, ng yung pagsasakay ka kasi daan lang 'tong sa amin, eh. Doon sa harapan ang daanan. Aray ko, aray ko. Ay, kay Wings, alam mo ba, kahit nga paglabas ko diyan sa labas diyan, hindi ko nga alam kung anong mga nandiyan, eh. Madalang kasi akong lumabas, ta's kung lumabas man ako, nakasakay na ako paglabas ko pa lang diyan, bago ako lumabas ng ano, nakasakay na ako sa sasakyan, eh. Hindi din kasi ako laging nasa labas, lagi lang ako nasa kusina. Kaya paano ko malalaman yun, 'di ba? Kaya hindi ko masyadong alam. Hindi pa talaga ako nasasakay diyan. Kailan kaya ako masakay? Tingnan mo, oh. Ay, 10 minutes na lang. Salamat sa inyo. Nakapag-update na ako, 'di ba? 'Pag sa baba kasi gusto kong mag-update, hindi ako makapag-update ay, ang taba ko, oh. Hindi ako makapag-update, mahina ang signal. Halhal. Makati sa lalamunan, hindi makaano ba, makangaw-ngaw na makangaw-ngaw. Hindi sana ako magsalita, eh, naano ko kay Wings, eh, kasi nabibingi, hindi niya raw ako marinig, eh. Eh, hindi ko man talaga ano, wala talaga siyang maririnig kasi naka-mute ako kanina. Kaya kaya hiningal tuloy ako kakatawa. Tapos si Nian, ay kay Wings, tapos si Ann nag-message, sabi niya, "Manay wala talaga akong marinig. Binilium ko na yung cellphone ko, wala talaga akong marinig." Kaya nagsalita na lang ako, "Doon sa gitna ang daan, host." Hindi pa nga ako kasi dito Ninong Ted, dito sa ano, dito sa Saudi, 'pag lumalabas kami, halos naman ha halos naman lahat ang mga nagtatrabaho sa bahay, may driver pa, hatid sundo pa ng driver. Kaya hindi rin talaga namin alam yung bang mamasahero. Hatid sundo kami kung saan kami pupunta.
Sabihin lang namin na, "Punta kami sa ganito," hatid lang kami doon. Tapos pagka ano, sunduin ka rin nila. Oh, 'di ba? Kuya Ted, yun ang tunay na daan sa gitna. Aray ko. Iba naman yung sinasabi mo na naman kay Wings. Kaya ano, tsaka hindi rin ako palatandaan ng mga ano ba, mga dinadaanan. Hindi mo din mabasa kung saan ka ng ano ba yung mga ano ba tawag nito? Wala man ditong poste 'no? Parang ayaw ko na magsalita ba. Hinihingal talaga ako. Ang taba ko, taba ko. Kailangan pala nakaganyan ang camera ko para hindi kita yung dito ko, oh. Lumalaki na yung ito, oh, nagdodoble-doble na. Halhal. Kasi kanina kay Wings, kaya hindi ako nagsasalita, nag-mute ako kasi tinitesting ko lang ba. Tinitesting ko lang na kung paano maging mabait ba sa live. Kasi tuwing live ko ba ang ingay-ingay ko. Testing ko lang ba na ano ba na kunwari mahinhin ako, hindi ako maingay. O, 'di ba? Hiningal talaga ako. Kaya sabi ko testing ko, kaso nga lang, eh, panay ang reklamo mo na hindi mo naririnig, oh. 'Di tuloy nagngaw-ngaw na naman ako. Oo nga, 'di ba? Bakit may live ba ako na hindi ako maingay? Kaya tinesting ko kanina, sabi ko, magpakabait muna ako sa live ko. Hindi muna ako ngangaw-ngaw na ngangaw-ngaw ba. Kaso eto nagngaw-ngaw na naman ako kasi panay ang reklamo niyo. Tapos si Nian nung nag-message na sa'kin, binulyom niya na daw yung phone niya, wala daw siyang marinig. Oh, 'di ba? Minsan kaya iniisip ko gusto ko rin magpakabait ba. Ang taba ko talaga, oh. Ay kay Weng, 6 minutes na lang. Salamat sa inyo guys, ha. Tawa ka ng tawa kay Wings. Oo nga, tinetesting ko nga lang kay Wings na ano ba, maging mabait. Kaso hindi, ako tawa ng tawa dito, hiningal ako sa kakatawa kaya tuloy nagsalita na lang ako. Kasi nahiya ako sa inyo ba. Sabi ko sabi ko, "Ilang taon na ako nagla-live. Minsan gusto ko bang maranasan yung bang ano ba tawag nito? Yung kasi 'di ba yung iba makikita mong naka-live seryoso, oh, mababait sila. Eh, sa'kin hindi ko talaga maano ba, hindi ko talaga magawa yung pustiso. Uy, wala akong pustiso kaya nga tinatago ko kasi yung tinanggal na ngipin ba dito kay Wings ang laki kaya, ang pangit. Ang laki kaya dito, oh, 'no? Kaya hindi na ako nagtatawa-tawa kasi, "Uy, wala 'tong pustiso, tingnan mo, oh." Kaya nga hiwa-hiwalay kasi ito, pero ano naman 'yan, normal 'yan kay Wings. Grabe ka, wala pa akong pustiso, ito palalagyan ko kasi yung tinanggal. Kaya nga 'pag tumatawa ako nagtatakip ako kasi nahihiya ako sa inyo ba.
Sabihin niyo ang pangit-pangit ni Pinkay, oh. Eh, nakakahiya. Kaya kailangan 'pag nag-ano ako gano'n, oh, gano'n. Para hindi niyo makita yung bungi ko ba. Ang hirap 'pag tumatanda na nabubungi 'no? Laki kaya dito, oh. Bago 'to bago ako mag-birthday ano, anong buwan ba 'yun? Ay mga September siguro ako tinanggalan ng ngipin. Akala mo may pustiso ko, wala akong pustiso, uy. Wala pa, plano ko palang magpalagay. Pero mahirap magpalagay dito. Ako nga kalbo, eh, hindi ako nahihiya. Aray ko, nala nala nag-aano tuloy yung mata ko. Ay kay Wings, hindi ka mahihiya kasi marami naman kayong kalbo, natural 'yun. Mas nakakahiya 'yun dito ba. Hindi ako nga dati bago ako pumunta dito yung noo ko hanggang dito, oh. Hanggang dito yung buhok ko, ngayon hanggang na dito. Tapos ayun, oh, nakita na, oh, ayan na ebidensya kay Wings, oh, highlights. Aray ko, bakit ang daming kalbong lalaki 'no? Naano tuloy ang mata ko ba, naluluha talaga. Uy, salamat sa inyo guys, mag-end na si host, konti ng konting kimbot na lang. Sa araw kasi hindi ako maka-live. Oy, monetize ka na ba sa ano, sa FB kay Wings? Oo nga, 'di ba nung nakaraang araw, kailan ba yun? Naluluha talaga ako nung nakaraan 'di ba si Jun, sabi niya, "Ako din Ping, o tingnan mo na nakakalbo na din ako." Pero sabi ko nga kay Jun, sabi ko kay Jun, "Jun, buti ka pa nga kako may buhok ka pa dito, si kay Wings kako wala na talagang buhok dito ba? 2 oras ka ng kakapaalam, wala pa ngang 1 oras yung live ko." Napakaano mo talaga kay Wings. Hindi mo ba hindi kaya umalis ka na yata nung sinabi ni ano, ni Jun na sabi niya, ay Jun sabi ni Doy, Doy pala, sabi ni Doy, "Tingnan mo Ping yung ulo ko Ping, kalbo na din ako." Kasi tinatawag kitang kalbo dun, sabi niya, "Kalbo na din ako." 'Di ginaganon niya yung buhok niya 'no. Sabi ko, "Uy Doy, meron ka pa namang buhok diyan, pero kako talaga si Kai Wings wala na talaga hanggang dito." Sabi ko sa kanya, "Puwede pa ngang gupitan yung buhok niya, eh." Eh, ikaw wala ka ng gugupitan talaga ba, kalbo talaga. Hindi mo na siguro narinig lumayas ka na nun ano, nung yung pinakikita niyo yung ulo niya. Oy, kay Wen sumagot ka. 6 million in the house, guys. Thank you, guys. Mag-end na po si host. Hindi pa monetize yung Facebook ko pero gagamitin ko ng pangmalakasan. Go, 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 go. Sige, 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 sige. I-ano mo 'yan, i-go mo 'yan. Tapos tapos sabihin mo sa'min kung saan ba mas maganda, doon, dito. Ang hirap lang kasi dun kay Wings, kailangan araw-araw ba yung may post ka, 'di ba? Kasi pagka wala nagpupula siya. Kaya hindi na tuloy ako nag-aano dun ba, hindi na ako nag-aano doon, ano tawag nito, kasi
Need mo talaga araw-araw na mag-post. Eh, paano kung wala kang ipo-post, 'di ba? Thank you guys. Thank you sa nakabig. End na po si host. Bye-bye. Kay Wings, Ninong Ted, Ninang Lani, sino pa ba? Sir Longes, sino pa pumunta? Si Nian. Nihingal talaga ako. Thank you guys. Bye-bye. Bakit ka natawa? Bye. O, tingnan mo. Nagpakita si Kuya Juni. Tinawanan lang ako. Saka siya nag-bye. Nagmarites lang ako ng konti kasi tinesting ko lang ba na ayaw ko magsalita kanina kaso hiningal ako kakatawa mag-isa. Gusto ko talaga magpakabait ba. Tinetesting ko yung sarili ko ba talaga na pag nasa live ako, pwede bang hindi mo na ako mag ngaw, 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 ngaw? Tapos hindi oras ako. Aray ko. Parang, kay Wings, parang ayaw mo na kay Wings makita yung mukha ko. Bingi yung mga nanonood. Kaya lang ako nagsalita si Siko Johnny kasi nga nag-message sa akin. Pinul-volume na yan na daw yung cellphone ko. Bakit wala pa daw siya naririnig? Ay, paano ba kasi mag-live na hindi ako maingay, no? Try ko nga minsan talaga. Pag nag-try ako, wag na kayong mag-ano na, wala kayong naririnig. Alam nyo na yun, ha? Nagte-testing ako. Gusto ko din kasi minsan maging mabait ba? Kasi tuwing live ko maingay talaga. Sa magtatlong taon ako kaka-live, wala talaga. Ingay ko talaga. Lalo pag nandiyan ang mga basher ko, ay. Aray ko. Paano mo magkindat? Oy guys, maawa naman kayo sa akin. Ay, sa 5 nanonood diyan, baka may pwedeng mag-sponsor diyan ng ano ba, pustiso. Si Kai Wing, sinasabihan ako na pustiso na daw ngipin ko. Eh, palalagyan ko pala ngayon pa lang ako magkakapustiso, oh. Tuwing tawa ko kailangan nakaganon ako. Paano ba si Sikoy magkindat? Hindi ako marunong. Ang alam ko lang, paano ba? Hindi ako marunong magkindat. Pag may nag-chat, ay hindi talaga ako marunong magkindat. Wala, hindi ako marunong. Ang hirap kayang sa totoo lang, ang hirap talagang tumawa kasi kailangan ko need ko siya magganyan. Kasi mapapangitan kayo sa akin pag hindi ako magganyan, oh. Hiningal talaga ako kakatawa, eh. Kaya nga. Oh, ang hirap sisikoy magkindat. Parang mas okay na sa'kin yung magsalita ako ba. Ay gano'n pala. Aray ko. Ano? Ano daw yung
cellphone number mo, sabi ng amo ko. Dito nakita ka. Yatay ka. Aray. Sisikoy, mas okay na sa'kin magsalita kaysa magkindat ako kasi hindi ko kaya, oh. Nasasama ko yung bibig ko ba. Bakit bakit gusto niyo malaman ang phone number ko, bigyan niyo ako pampapustiso? Oo, isa pa ba? Ninong Ted, kaya nga minsan sabi ko hindi ako masyadong magsalita ba. Gusto ko maging mabait sa live ko. Kasi wala talaga akong maalalang live ko na mabait ako ba, yung mabait naman ako, yung bang hindi gano'n ba. Kasi bawat live ko maano talaga. Ang hirap kasing ano ba tawag nito? Ninong Ted, ang hirap kayang anuhin yung kunwari ka, ito talaga ako ba? Mapimuskila na ano? Anong mapimuskila na ano? Ano sinasabi niya? Mapimuskila na bungi ako? Ay! Aray ko, ang hirap. Tamis, lumalabas. Ay. Ano daw? Ano sabi ni Ninong Ted? Ano daw? Ako nga una, tingin ko kay host, mabait ng ano? Nagkamali ako. Bakit? Tas nung nakilala ko na si host, atay. Bakit Ninong Ted? Oy, grabe. Maingay lang talaga ako pero hindi man ako wala pa akong inaaway sa live, Wala pa akong nakaaway sa live, Whew. Sakit ko. Ay. Wala na. Hindi mo narinig kita. Wala ka nang marinig kay Wings, huwag ka na magreklamo. Nandito na sa tenga ko. Ano na, sobra na talaga ako ba? Nakaano na ako. 5 people. Thank you, Mats, Ninang, Sis Johnny, sino pa pa? Ni Ann.
Kay Wings, Ninong Ted. Oy, Ninong Ted, mabait ako. Mano po. Bye-bye. Bye-bye all. Hal. Anong araw ba bukas? Sino ba may bukas? Bye. Bye, Ninang. Salamat. 1 hour lang ako, nag-update lang ako ba. Nagtulo talaga ang sipon ko. Ang hirap pumigil ng tawa ba. Ang hirap pumigil. Nung Ted, mabait ako. Wala pa akong nakaaway sa YT. Bye, love you all. Bye-bye. Hindi ko na kayo maisa-isa. Paano napagpatay nito?